Good morning mga idol, pakita mo sa pag-harvest sa okra. Ha, nakabtik ana lang mga idol, oh. Ano lang para paka-views mga idol ba. Makita-views ano lang. Nag-harvest na rin ko idol, no. Kaya nag-live ko kanina. Ako na pong ipoto na akong live kinog video na lang po ko para makita ninyo sa pagkamang. Ano lang mga idol. Suportahin niyo akong video mga idol. Suportahan na sana ako na yung video. I-share niyo akong video sa isa lang. Pag-like and share para madagan ng imong followers. I-share na to ang imong video para maka-earnings tang duwa. Kung ako wala pa na ayo monetize, ikaw wala pud na monetize. Parehas ta, pero kung na monetize na ka, mo earnings na ka, makita na ka earnings na magtirabangan na lang ta para muman ako imong video lantaw, like din ko magbiling ko comment para sa ni. Para sa imo ni. Mga idol, para sa imo ni Naginanay din ko pag-harvest idol, ipakita na ko sa inyo idol saan ako pag-harvest idol nga magkamang-kamang ko idol. Pakita na ko sa inyo idol saan ako pag-harvest. Ara man kay ano idol, ato na siyang harveston, kidagko na pud kay ni siyang okra. Para sa niyo idol naidagko na rin nga okra idol. Wala pa nag-isa pa. Dangaw. Pero ato na siyang harveston mga idol para dili na po ni siya maguwang idol. Ano mga idol ito na mga idol kung tumitan to kutsili mga idol pa dili mong buod o garbisan na to ng mga idol para di po siya maguwang ang itong okra. So guguwangan na itong okra idol ang itong punuan sa itong okra idol yung lood na ano na siya idol. Pwede ako sinsya ng idol grabe gina ko ba grabe na kung pangitag plaster idol nga nakabidyo ka idol ba silalom sa okrahan ano lang idol. I-video ginako ni sa ilang ukran idol para makita ninyo idol. Isa ang pag-harvest ito ni tumbling ng idol. Ano lang sa idol. Uy. Tumbling ng idol.